Magandang umaga po muli sa ating lahat. Simulan na po natin ang actual draw for draw number 3256. Pangasinan, let's play small town lottery. Timer ready. Winning number, number 15. Ibabalik po natin ang number 15 para sa ating second winning number. Timer ready. Winning number, number 10. Ang ating winning number combination, numbers 15 and 10, in exact order. Dito po nagtatapos ang ating draw. Ako po muli si Wendy Lopez na nagsasabing PCSO. Yung bumulong sa pagtulong. Maraming salamat po. PCSO, PCSO. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan o tanggal